RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Yes, mga kasama, mayong hapon, Radyoman Bernard, di anda punta sa ato ang panudan promo Arimen Listen Win Basket Edition magkakasama. Karong mga oras sa Radyoman Bernard ni ata sa may Barangay 9-A ning adtong siyudad sa Davao. Di may bahay din hibag kasama gadahunog ang DXDC. Atong pangutanon ning tagbay. Mader maayong hapon. Ngayong hapon po. Di basta-basta, no? Kisa pangalan to? Ani si Atan. Madam Anisha, nga naman yun nga DXDC bagay gina paminawan ni mo matag adlaw hantod nas gabi. Wapo man ang DXDC kay daghan ang drama. Labas nga balita. Presko pas bagong naligo. Basta-basta magkakasama, no? So, tungkol na nang Anisha, kay certified listener ka man sa DXDC Ariben Davao, amo kang pasalamatan. Ang amo pasalamat niya ra, gini mga kasama, ginawat na. Kompleto na nang na ay toyo, na ay sukang puti, ni ay ahos, di ay sibuyas, pumpay, di ay pagyon, bagay kasama ay paminta. Apoy dahon nga paminta, bagay kasama. Di sekreto! Papalami magkakasama sa putahing adobo, ha? Di basta-basta. O siyempre, ang ato magkakasama presko kaayo nga karning baboy, ha? Sige na, ano siya? Imbitahan mga silingan. Ay, mga silingan! Pamina mo sa DXDC! Kaya na'y basket na rin, na'y daghan sulod! Di basta-basta yun, ha? Lamat ng anisya. Okay, magkakasama. Okay, muna itong winner karon nga hapon na sa ato nga kining panudan promo Basket Edition sa Arimen Listen Win. Kauban si Radyoman Don Pulayo. Ako ni Radyoman Dudong Ring Nubasbog. Tatak Arimen. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.